Hola chicos, para celebrar el mes de la lengua nacional de Filipinas y la nueva temporada de la serie española en Netflix, Las Chicas del Cable, yo resumo los eventos de la tercera temporada en mi nativa idioma, Tagalog. Ako po si James, ang iyong Chiko del Cable. Handa na ba kayo? Tell me what you want to say. I can make the call. Baby, I control the all. Ang nakaraan, nahulog sa bintana ng ospital ang nagdadalang taong si Lydia matapos ang muntikang pagtangka ng nanay ni Carlos na ipalaglag ang anak nila. Nag-alok ng kasal kay Marga si Pablo at umuo siya. Nalaman ni Inspektor Cristobal na si Angeles ang tunay na pumatay sa sarili niyang asawa, ngunit imbes na hulihin siya, hinayaan niya itong tumakas at magtago dahil nahulog na ang loob ng inspektor sa byuda. At nailigtas ni Carlota mula sa peligro si Sarah. Ito ang mga kaganapang nangyari sa ikatlong yugto ng Las Chicas del Cable. Matapos ng maraming buwan, ligtas na naipanganak ang panganay ni Carlos at Lydia na si Eva. Nagpakasal na rin ang dalawa sa simbahan. Pero habang nangyayari ang kanilang pag-iisang dibdib, nagkaroon ng sunog sa loob ng simbahan. Dala na nangyaring kaguluhan sa loob, inakalang kasama sa mga nasawi sa sunog si Eva at ang kapatid ni Carlos na si Luisa na pinupusuan ni Uribe, ang direktor ng kumpanya de telefonia. Pero lingid sa kanilang kaalaman, pareho silang buhay at itinago sila ng nanay ni Carlos na si Doña Carmen sa isang kumbento sa labas ng lungsod. Determinado si Lydia na malaman ang tunay na nangyari sa kanyang anak kahit ito ay nagdala ng kaunting paglamat sa pagsasama nila ni Carlos. Samantala, kasama sa mga nasawi ang ama ni Carlota. Bago siya namatay, nagkapatawaran ang mag-ama sa araw ng kasal ni Lydia. Iniwan kay Carlota ang yaman ng pamilya nila bilang tagapagmana ng kanyang ama. Hindi ko lang lubos na maunawaan kung bakit patuloy pa rin nagtatrabaho si Carlota bilang operadora ng kumpanya kung mayaman na siya. Bukod doon, isa rin siyang pinuna ng isang kilusang nagtataguyod sa karapatan ng mga kababaihan sa Espanya. Lingid sa kanyang kaalaman, may mga miyembro ng isang grupong tutol sa hari ng Espanya na sumali sa kanyang kilusan para samantalahin ang pagkakataon upang ibagsak ang monarkiya. Si Angeles naman ay patagong bumalik para saksihan ang kasal ni Lydia. Sa kasamaang palad, nahuli siya ni Cristobal. Imbes na dalhin siya sa pulis, binigyan si Angeles ng pagkakataong maging malaya sa pamamagitan ng isang misyong kasama si Cristobal para ibagsak ang kilalang gangster na si Pedro Guzman. Si Pedro ay isang dating kakilala ni Lydia. Dumalo sa kasal ang kakambal ni Pablo na si Julio. Dahil magkamukha silang dalawang magkapatid, ilang beses na pagkamalan ni Marga si Julio bilang si Pablo na naasawa niya ngayon. Naaksidente si Pablo noong araw ng kasal kaya hindi siya pinapasok sa kumpanyang pinagtatrabahuhan nilang mag-asawa. Nagkaroon ng trabaho doon si Julio pero sinamantala ang pagiging kamukha niya ni Pablo para gawin ang trabaho ng kapatid. Umabot sa punto na nagtarik sina Marga at Julio dala ng maling akala ni Marga na kasama niya ang kanyang asawa. Sa pagtatapos ng ikatlong yugto, nalaman ni Lydia ang katotohanan na ang wagas na immortal na si Doña Carmen ang nasa likod sa pagdukot ng anak niya. At sa tulong ng kanyang dating kasintahang si Francisco, ay hinabol nilang dalawa ang mga kakonsyaba ng Doña para mabawi si Eva. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, nabaril si Francisco. Sa araw ng pagdalo ng hari ng Espanya sa kumpanya de telefonia, sinimulan ng mga anti-monarkista ang plano nilang pilitin ng hari na bumitiw sa pwesto. Pinilit nila si Carlota na sumama sa kanilang grupo, ngunit kunwaring sumali siya para mailigtas ang mga mahal niya sa buhay. Sa huli, naudlot ang grupo bago napasabog ang harapan ng gusali ng kumpanya. Nalaman ni Marga na si Julio pala ang kasama niya noong nagtalik sila. Sa huli, nalaman rin ito ni Pablo mismo at dahil doon ay naisip niya na mas magiging mabuti sa kanilang dalawa ni Marga kung maghiwalay muna sila. Nalaman ni Pedro na miyembro ng pulisya si Cristobal kaya binantaan si Angeles na sasaktan niya ang kanyang anak kung hindi niya susundin ang mga gusto ni Pedro. Nalaman din ni Angeles na kasal pala si Cristobal. Samantala, inaresto ng mga pulis si Doña Carmen sa kanyang pagdukot kay Eva habang natapos ang kabanata na duguan si Francisco mula sa pagkabaril sa kanya. Namatay na rin ang direktor ng kumpanya na si Uribe matapos siyang mabaril ng isang magnanakaw habang nag-uusap sila ni Lydia tungkol kay Eva sa isang kainan. Dumating din ang kanyang maybahay mula sa Argentina matapos ng kanyang pagkamatay. Mababuhay kaya si Francisco?
At ano ang kinabukasang hinaharap ng mga Chicas del Cable? Ating abangan yan sa ika-4 na yugto ng Las Chicas del Cable ngayong ika-8 na Agosto 2019 sa Netflix. Maraming salamat at magkita-kita po tayo sa susunod. Paalam!